significant ng araw na to. Uh, ngayon po ay Agosto 21. Uh, Agosto 21 po, ito po ay uh, ang araw. Noong 1983, 1983 um, ilang taon na bang nakakaraan? 39? 39 years? Hmm? Uh, salamat muna kay Kabunyo Gusilito Partosa. Yan. Uh, salamat sa pag-send ng stars, Kabunyo Gusilito Partosa. Uh, napakaaktibo at napakalaging sumusuporta natin na Kabunyog si Kabunyog Joselito Partosa sa Ireland. Uh, salamat, salamat sa ano nanonood sa atin si Mar, kumusta Mar? Ano? Uh, hindi ko kahit tanghali na hindi ko pwedeng hindi hindi natin gawing topic sa ating kwentuhan ngayong umaga itong uh, itong kabayan itong araw ng pagkamatay araw ng assassination ni uh, binigno uh, Ninoy Aki binigno Ninoy Aquino Jr. Yan. Maalala ko noon uh, ng 1983 13 years old ako niyan eh 13 years old ako uh, first year high school ako first year high school nag uh, nasa isang kumbinto kami noon ng panahon na yan di ko malilimutan yan eh na nang time na yan nagkukursilyo kami <laughs> alam niyo po kursilista ako eh ah <laughs> uh, ka, uh, kaming youth encounter noon yung mga YEYE yon -E. nasa isang kumbento kami nagre-retreat nag uh, nagkakaroon kami ng youth encounter ah uh, yung YE youth encounter tapos ng araw na yon biglang uh, uh, biglang uh, Uh, nangyari nga yung pagpatay kay Ninoy Aquino. Pinagkikwentuhan ng mga madre at mga pare na nagaano sa amin, ng aming youth encounter. Eh ako naman hindi ko pa masyadong nakikita noon yung significance noon. Ano bang anong mangyayari doon uh, after noon? Uh, 13 years old ako, first year high school. Pero after noon, uh, after noon habang uh, nagbibinata ako, 14 years old. 15 years old 16 years old tapos naganap na yung ano naganap na yung election noong 1986 ah uh, ano na rin ako uh, 16 years old na ako noon kaya unti-unti nakikita ko na yung mga nagaganap sa ating bansa noon uh, kaya yung nagtag nung nagtagumpay ang People Power Revolution uh, binata na po ako niyan tapos sa uh, Hanggang sa sumunod na mga administrasyon. Yan. dyan na po. Uh, uh, 87, nagka, pumasok ako ng seminaryo. Yan, 1987. Panahon na yan ni Cory, 1988. Uh, hanggang sa mag-college ako sa Ateneo. Uh, ano na yan? Mga 88, 8, 89, 90. Yun. Sunod-sunod uh, na. Uh, kaya yung mga nagsasabing... Uh, ikaw Enzo, hindi mo naman nakita ang Marshalo. Uh, discuss ka ng discuss ng Marshalo, hindi mo naman nakita. <laughs> hindi po nila alam uh, ang pinagdaanan. Ano? Lumaki po ako sa panahon talaga ng Marshalo. Pinanganak pinanganak ako 1970. <laughs> Actually, 52 years old na ako ngayon. Uh, dalawang taon dalawang taon, pagkapangan ako, September 21, 1972, o oh, mag-50th ano anniversary na ang declaration ng martial law. September 21, 1972, diniklara ni Marcos ang martial law. Uh, masahin natin itong mga reactions ng ating mga viewers. Ayan. Masahin natin. Uh, magandang umaga kay Lidio Morgado Fabito. Kay Ella Fernandez Matic, magandang umaga. O June, kumusta June? Good morning. Ganon din kay Moon River. O, sabi ni Moon River, hanggang ngayon buhay pa ang utak sa pagpatay kay Ninoy Aquino. Yan. Good morning din kay ano, good morning din kay Joselito Sangalang, napaka-active ni Kabunyo Joselito sa ating campaign ano para sa yung ating petition for truth. Napaka-aktibo ni Kabunyo Joselito sa ngalan. Si Rico O, kay Guillermo Manalang, magandang umaga. Kay Azi Asuzina, magandang umaga rin. Hello din kay Kabunyo Gratchi Buminjola sa Australia. Kay Clay, uh, good morning sa inyo. Kay Mary Jane Sidano, Peter de la Cruz, good morning po sa lahat. Good morning sa lahat. Ganon din kay uh, Sulira Pahimayan. Uh, kay Arcel Añez, kumusta po kayo dyan sa Cagayan de Oro City? Yan, o ito, nananawagan talaga si Kabunyo Gusulito sa ngalang na suportahan natin yung petition natin for truth and electoral reforms. O, si, si Ilo Anasyon, sabi niya, Miss Mitcha ng EDSA Revolution, I was there. Yan. Ah, ito, mayroong, ano, mayroong kumukontra. Uh, mayroong kumukontra, bayani daw ng Malaysia yan. <laughs> ano ba yan? <laughs> Kay Ermi Bakay, Happy Sunday. Kay Violita Sirami. Uh, kay Kay, Good Morning. Kay Annalyn Ulyado, Good Morning din. Kay Milcher Griner, Good Morning. Kay Beng Concepcion, ganun din kay Romel Carillo. Magandang, oh, tanghali. Oh, magtatanghali na nga pala. <laughs> Nanunood din sa atin sa Cagayan de Oro, si Vicia El Curioso. Uh, sabi niya, thank you, Attorney Enzo, for the work that you do so we may be informed sa mga katiwalian ng gobyernong ito praying for your safety. Salamat po. Kay Ernesto Cruz, sabi niya, Ninoy is a hero. Kay Nil Ramos, Renato Reyes Ginanda, magwandang umaga po. Kay Nimpa Melinda Jacob, good, good noon. Ganon din kay Jing Caliso. Sabi niya, nakasama ka rin ba sa 1995 delegates ng World Youth Day, Attorney Enzo? uh, ah, uh, uh, hindi po. Hindi po ako nakasama. Uh, hindi na ako kabataan ng time na yan eh. <laughs> Ang kabataan ko talaga, 80s. Saka yeah early 90s nga rin pala. So 'yan, ano, mga kabunyog, pag-usapan natin 'tong uh, ano, kabayanihan ni Ninoy. Uh, sa mga ano, sa mga inaabot ang Martial Law at doon naman sa mga hindi ano, uh, September 21 diniklara ni Marcos ang Martial Law. Diniklara ni Marcos ang Martial Law. At uh, ito, ito yung pag-declare ni Marcos ng martial Ang marami kasi, ano, ang marami uh, hindi nila makita yung kabayanihan ni Ninoy. Bakit ba bayani si Ninoy? Ano bang ginawa niya? Oh, uh, Sa sabihin ng iba, oh, syempre magpapaliwanag tayo niyan. Ah si yung kabayanihan ni Ninoy, yung pagkamatay niya ang naging mitsa para mamulat ang mga Pilipino at maibalik ang demokrasya. O yung ganun, ganun yung sagot yan, karaniwan. Pero ang problema kasi natin, hindi naman nauunawaan ng ating mga kababayan ano bang kalagayan natin nung panahon ng martial law. <laughs> yan yung ano eh, uh, hindi nila yan alam. Dahil hindi nila alam, lalo ng mga kabataan ngayon, hindi nila nakikita yung sakripisyo, yung kabayanihan ni Ninoy. Yun ang problema dyan. Kaya, uh, hindi nila alam halimbawa, ano? Hindi nila halimbawa, halimbawa alam na nung dineclare yung martial nung September 21, 1972, ang ang literal ngang translation ng martial batas militar. Dahil batas militar, nangingibabaw na ang military. O, yan. yan yun. Pagka-declare na pagka ni Marcos ng martial law, kaagad-agad pinulong niya yung mga matataas na ano, yung top brass ng military. At saka yung Philippine Constabulary. Sila Ramos, sila Ver, o oh yan. Miniting niya kaagad yan. At kaagad binigyan niya ng instructions ng susunod na mga gagawin. Sa ilalim ng martial law, ito kasi, ano, ito, gusto ko rin itong ipaliwanag. Ah, uh, maraming may nabasa nga akong comment eh. Sabi nila, eh yung martial law naman, normal lang naman yan eh. Okay lang naman mag-martial law. Bakit si Duterte nga nag-declare din ng martial law? Salamat kay Lito, sa Sangalang. Sabi niya, kunting tulong attorney, ah, uh, Salamat. Kay Jess Fortes, salamat. Actually ngayon nga may activity yung bunyog doon sa ano sa uh, sa ano sa libingan ni Ninoy. Nandoon ang mga kabunyog natin. Nagkaroon din tayo ng activity. Mamaya ipiplay play ko yung video na na kinuha nila Kulik Suliman at nila Ma'am Gwen May activity po kanina yung bunyog. Uh, salamat sa ano niyo pinapadala yung mga tulong. Salamat. Salamat din kay Bosingy Martin, nag-send sa atin ng star ng ano, ng 5 Canadian dollars. Salamat sa inyo. Kay Nunong Raymond, salamat uli. Hindi nagsasawa si Nunong Raymond. <laughs> ah, si Malo Sulis, ganun din. Salamat sa pag-send ng stars. Kay Jus uh, Koro Anghelia, salamat din. Ah, uh, actually po, ang plano, ang plano ko uh, sa aking advocacies, isa sa aking mga gagawin Ah, uh, kasi po ngayong August 21, 30 months ay 30 days mula ngayon, September 21. So 30 days, magbilang tayo ng 30 days pang 15 taon na ng proclamation ng martial law. Yan. So, 'di ba? Napakaanoin, eh, napaka-ironic nga ng, ng nangyayari sa Pilipinas, ng history natin, ano? Ibinagsak natin, uh, itinakwil natin yung martial law, binagsak natin yung diktadura ni Marcos. Tapos ngayon na magsiselebrate tayo ng ikasingkwentang taon, hindi pala magsiselebrate, magugunit ha. Aalalahanin natin yung, yung uh, lagim na dala ng marsyalo, yung malagim na bahagi, madilim na bahagi ng kasaysayan natin. Supposed to be, dahil singkwentang taon, ano eh, singkwentang taon yan eh. 1972 diniklir ang marsyalo, September 21. O gugunitain natin sa September 21, yung ikasingkwentang taon ng pagdideklara ng martial law. Dahil gugunitain natin, dapat uh, ang ang nangingibabaw da, dapat na ano natin, never again to martial law. never forget. Pero nakakalungkot, di ba? Isin i ginugunita natin o gugunitain natin sa September 21, 1972, ang ika-50 taon ng martial law sa ilalim ng isang presidente na ang o nakaupong presidente ay anak ng diktador na nagdeklara ng martial Nakakalungkot. So, ibig sabihin nito, ibig sabihin nito, andali nating makalimot bilang isang bayan. Kaya, ako ang naiisip ko, ma mag-iimbita ako ng mga kabataan galing dito sa Bicol or galing sa Ilocos or Central Luzon. Uh, ako ang nakikita ko mag-sponsor ng tour para sa kanila. Mga kabataan at mga leader ng mga people's organizations. ah, uh, papuntahin sa bantayog ng mga bayani. <laughs> papuntahin doon sa museum ng ano ng mga alaala ng Marcelo at ng kabayanihan nila Ninoy ng mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa bayan. Isponsoran natin yung kanilang tour. Ah, ako ang plano ko mag-arkila ng bus kahit dalawa halimbawa galing Bicol, dalawa rin galing sa Ilocos or Region or sa ano papuntahin ng Manila doon sa bantayog ng mga bayani, doon sa museum na nagpapakita ng mga naganap nung panahon ng Marshalo. Kaya magre-raise ako ng fan para doon. Magre-raise tayo ng fan para doon. Uh, yun ang paggunita natin sa darating na September 21. So may one month tayo para mag-raise para doon. Yun ang naiisip ko eh. Uh, kung kasi yung maraming mga kabataan, lalo na maraming mga kabataan, nakalimot na eh magpipili tayo ng mga ano ng mga leaders ng kabataan. Yung mga leaders ng kabataan ay uh, sempre siyempre magastos pagpunta ng Manila. Pero kung isponsoran natin, itour natin sila sa bantayog ng mga bayani, sa museum ng ano ng may may museum niyan eh ng mga alaala ng Marsyalo. Papuntahin natin yung mga kabataan galing sa siguro kahit Luzon lang. Mahirap kasi pagkagaling na ng Visayas at Mindanao, magastos na yan eh, eroplano na yan. Pero kahit bus galing Bicol, isa ring bus galing ng Region 2 halimbawa, Cagayan or Central Luzon, mga ilang bases. Tapos magtitipon-tipon sila doon sa bantayog ng mga bayani. Napakagandang paggunita niyan. Yun ang nakikita ko. I-discuss ko yung ano, yung ano niyan. O anyway, pagkadeklara ng martial law noong September 21, 1972, ayan, Oh, hindi alam yan ng marami, lalo ng mga kabataan ngayon, akala nila yung martial law wala lang yan. Kasi maalala natin, kahit naman si Duterte nagdeklara ng martial law sa Marawi, di ba? Nagdeklara ng martial sa Mindanao, sa Marawi. O oh, sabi nila, o oh, si Duterte rin nagdeklara din ng martial law, wala namang ano eh. Wala namang uh, pang-aabusong nangyari. Hindi naman ibig sabihin na Marcialo ay marami ng pang-aabuso. Ay bakit si Duterte nagdeklara nga ng Marcialo sa Marawi? Oh, wala namang mga pang-aabuso. Ah, alam nyo po, mga kabunyog, ah, ito yung hindi alam ng marami. Yung pagdideklara ng martial law, hanggang ngayon po, nakaragayan sa presidente. Kapangyarihan pa rin ng presidente ang magdeklara ng martial law kung kinakailangan. Pero under sa 1987 Constitution, yung kapangyarihan na magdeklara ng martial law, iba na doon sa kapangyarihang binigay kay Marcos sa pagdideklara ng martial law. Ano pong ibig kong sabihin? Ang ibig kong sabihin, noong panahon kasi na si Marcos nagdeklara ng martial law, pag niya ng martial sarado ang kongreso. Wala ng kongreso. O yan, hindi alam niya ng maraming mga kababayan natin, lalo na yung mga kabataan. Pagkadeklara ng martial kaagad-agad nang ibabaw na yung mga military. Kung sino man ang gustong aristuhin, pwede. Kasi wala na, suspended na rang yung writ of habeas corpus. Suspendido na ang writ of habeas corpus. Ah, uh, sa ngayon dito sa sa 1987 Constitution natin, pwedeng magdeklara ang presidente pero hindi automatic ang law, uh, hindi automatic suspendido ang writ of habeas corpus. Hindi automatic. Kahit may martsyalo na, hindi ibig sabihin na pwedeng mangpang-Aristo ng kung sino-sino, hindi. Pangalawa, ah uh, kahit martsyalo na, kahit marsyalo na, yung mga korte ng sibilyan ay nagpa-function pa rin. Kaya kung may kung may huhulihin, dapat idaan sa proseso tapos lilitisin sila sa civilian courts. Nung panahon kasi ng marsyalo ni Marcos, hindi. Nung panahon ni Marcos, kapag mga kaso na related sa national security, ang maglilitis niyan ay uh, military courts. Military courts. O, tingnan niyo itong picture ni Ninoy. Si Ninoy Aquino, kinasuhan siya ng treason. Dahil treason ang kaso niya, ang naglitis sa kanya ay military courts. O yan, yan yung paglilitis ni Ninoy. Yan yung martialo noon. Ngayon, sa ilalim ng 1987 Constitution, unang-una, hindi pwedeng mag-declare ng martialo, tapos automatic suspendido ang writ of habeas corpus, hindi. Nung panahon, ni, nang panahon noon, pag nag-martialo, automatic suspendido ang writ of habeas corpus. Iba na ngayon. Iba na ang martial powers ngayon. Kung baga ang martial powers ngayon ng presidente na nakalagay sa konstitusyon, limited na. Kung baga kung sa pakpak, klinip yung, ano, yung wings, pinutulan ng pakpak. Kaya hindi na siya ganun uh, yung martial ngayon under the 1987 constitution. Pag nagdeklara ang presidente, hindi na siya ganun ka-powerful. Ka hindi na ganun ka-powerful. Uh, wala nang masyadong ngipin ang martial ngayon. Kaya tingnan nyo yung sa Marawi na martial Walang masyadong... Uh, pang-aabuso. Bakit? Una, hindi automatic suspindido ang writ of habeas corpus. Noon, panahon ni Marcos, yung martial law suspindido ang writ of corpus. Pangalawa, hindi ibig sabihin na martial wala nang mga kongreso. Nung kasing panahon ni Marcos, pagdeklara ng uh, Marcialo, martial law, pinasarado ang kongreso. Yan, no? Oh. Tingnan nyo yung picture na yan sa mga hindi nakakaalam niyan. Hinahawakan ni Ramon Mitra, yung balpasarado diyan si Senador Mitra yan. Nung panahon si Ramon Mitra senador. Sino ba ang mga senador na makikita natin diyan sa litrato? Si Jerry Rojas o yung father ni Mar Rojas, yung nasa ano, naka yung nasa pinakakanan si Hubito Salonga yan. Ah, uh, sa kanan ni Hubito Salonga si Jerry Rojas yan. Father yan ni Mar Rojas, senador yan noon. Tapos si Ramon Mitra, si Eva Estrada Calao yung babae diyan, tapos si Doy Laurel. Wala sa picture diyan si Ninoy Aquino. Ngayon, pinasara yung Senado noon. Pinadlak ni Marcos, kita nyo, pinadlak. Ibig sabihin, uh, sinarado ni Marcos ang kongreso. Nung sinarado ni Marcos ang kongreso, wala nang gumagawa ng batas. Ang gumagawa na ng batas, presidente. Kaya ang tawag nga noon, presidential decree. So nakikita nyo na? O oh, yun ang hindi alam ng marami. Hmm? Ah? Ah, ano yan? Nung ang marsyalo noon, pinasarado ang kongreso wala nang sinado noon. Wala na rin, wala nang ano noon. Tingnan nyo yan, oh. may padlak hinahawakan ni Mitra. At pagkatapos na ipasarado yung kongreso, o anong ibig sabihin yan pag sinarado na ang kongreso? Sino na ang gagawa ng batas kung sarado na ang kongreso? Nung panahon ng Marcelo, ang gumagawa ng batas si Marcos. <laughs> si Marcos. At ang lahat ng gawang binabata, mga ginagawa niya noong una batas, ang tawag niyan presidential decree. Presidential Decree, PD. PD. Kasi kapag kongreso yung gumawa ng batas, ang tawag dyan, Republic Act, RA. Pero dahil may lawmaking power noon ng presidente, sa ilalim ng batas militar, ang gagawa na ng batas ay si Marcos. Kaya wala nang check and balance. Wala nang check and balance noon. Kung ngayon may sinasabi tayong executive, legislative, judiciary, wala. Wala noon. Ah, bakit? Una, ang gumagawa ng batas si Marcos presidential decree may law making power siya noon pinasarado niya ang kongreso noon wala nang kongreso at wala na ring eleksyon wala nang eleksyon ng mga senador mga kongresista wala oh at yung mga senador pinakulong ni Marcos pinakulong yan <laughs> yung mga, mga opposition noon pinakulong yan ni Marcos oh kaya makikita natin ano kaya makikita natin dito nga yung picture ni Ninoy oh yan nakakulong siya diyan at ang nagtakrayal, ang naghihiring noon ng kaso ni ng mga ang mga ikinukulong noon sa ilalim ng martial ang mga naglilitis hindi korte na sibilyan, military courts o oh, hindi rin 'yan alam. Hindi rin 'yan alam ng mga ng marami nating kababayan. <laughs> sa ilalim ng martial dahil martial 'yan, kapag inaresto ka ang kaso mo ay related sa national security, tulad yan kay Ninoy, tulad ng maraming mga aktivista at senador, ang naglilitis ng kaso nila, hindi judge na sibilyan, militar, ang tawag doon, military court. oh, di ba? <laughs> yan yung mga nangyari noon. Yan yung mga nangyari noon. Hindi alam yan ng marami nating kababayan. Kaya malinaw, pag sinabi nating wala ng demokrasya sa ilalim ng martial law, ganyan yon unang-una, bakit walang demokrasya? Kasi walang check and balance. Si Marcos noon presidente, wala nang legislative kasi pinasarado ni Marcos yung Kongreso. Pinasarado niya yung Kongreso. Yan na nga yung picture na ano eh, pinadlock yung Senado, oh. Congress of the Philippines Senate. Pagpasok nila sa Senado, nakapadlock na. <laughs> so wala na. Oh, di ba? Yan mga hindi alam yan ng mga kababayan natin, lalo na yung mga kabataan. At noon, kapag pinahuli ka ano Pag, kapag pinahuli ka noon inaresto ka di dap, dapat ang maglilitis sa iyo ay judge at ang judge na yan dapat ano civilian noong panahon ni Marcos sa martial kapag hinuli ka sa ilalim ng batas militar pinaghihinalaan kang aktivista o oposisyon ang maghihiring sa iyo military court hindi civilian na korte <laughs> yan yun hindi yan alam ng mga ano ng mga kababayan natin. Yun yung sinasabi nating walang demokrasya. Ah, walang demokrasya. Bakit walang demokrasya? Una, presidente presidente Marcos, lahat ng kapangyarihan nasa kanya. Bakit nasa kanya? Una, siya ang gumagawa ng batas. Presidente siya pero siya ang gumagawa ng batas kasi pinasarado niya na yung kongreso. Pangalawa, yung mga oposisyon, tulad nila Noy, yung mga aktivista. Nilitis yan, pinahuli yan ni Marcos. O, oh, sa atin ngayon, kahit presidente ka ng Pilipinas, hindi ka pwedeng mag-issue mag ng warrant of arrest. Hindi. Kahit pa, si, kahit pa sino, pag, kahit pa presidente ka, wala kang kapangyarihang mag-issue ng warrant of arrest. Halimbawa, i-order mong i-aristo si ganito o si ganyan, walang kapangyarihan ang presidente niyan. Sa ilalim natin ngayon, ang kapangyarihan lang na mag-issue ng warrant ay judge's. Judges lang. Judicial power yan eh. Ang pag i ng warrant of arrest ay sa judges lang yan. <laughs> Pero nung panahon, hindi. Mayroon noong aso. Mayroong aso nun. Anong aso? ASSO. Arrest, search, and seizure order. <laughs> Pwedeng mag-order nun si Marcos ng aso. Arrest, search, and seizure order. Kaya pag pinag-initan ka, dahil kritiko ka ng administrasyon, aktivista ka o oposisyon ka, o, i-issuehan ka ng aso. Anong aso? ASSO ha? Arrest, Search, and Seizure Order. Sinong magpapatupad nun? Ito, mga military. Kasi martial nga eh. O, tapos saan kalilitisin? Hindi sa korte na civilian. Hindi judge. Military court. O, yan ang nangyari kay Ninoy. <laughs> yan ang nangyari kay Ninoy. Military court. Sa katunayan, niliti si Ninoy, kinulong siya ng matagal. Hinuli siya 1972 kinulong siya sa fort magsaysay sa laur. Ano? Yan yung nangyari dyan. Ngayon, habang nakakulong si Ninoy, nagfasting siya kasi grabe ang, pa, ano, grabe ang dinaanan niyang pahirap sa ilalim ni Marcos. Kasama ang iba pang mga political prisoners. Ngayon, nagkasakit siya sa puso. Uh, kinailangan niyang magbypass operation. So, nag, nag ano siya? Uh, naka, uh, yung kanyang abogado, hiniling na siya ipapuntahin sa Amerika para makapag-undergo ng bypass operation. Inupirahan siya sa puso. Kasi kung hindi siya operahan, mamamatay siya. Ngayon, siguro inisip ni Marcos, inisip ni Marcos, sige, payagan na natin yung pumunta sa Amerika. <laughs> payagan na natin yung pumunta sa Amerika, di wala na. At least, sa totoo lang, pinaro, ano na sana, bibitayin na si Ninoy. Firing squad. Kasi nasintensyahan na siya na guilty. Na siya na guilty. Kaya lang dahil nga may sakit siya, nakiusap na ano magpa-opera siya, bypass operation, heart bypass operation sa US. Pinayagan siya ni Marcos. Siguro iniisip ni Marcos, buti na yan para mawala na sa atin yan dito. <laughs> o yun, pumunta si Ninoy sa US. Kaya lang habang nandoon siya, napabalitaan ni Ninoy ang nangyari sa Pilipinas. Hindi niya mapigilan na na ano Maganda na yung buhay niya doon, tahimik. Kung iisipin, nakalaya na siya nandun na, pero hindi. Bumalik si Ninoy. Sabi niya, hindi ko mako hindi ko maatim na ma uh, hindi maatim ng konsensya ko na habang habang ang, ang mga kababayan natin, ang bansa natin ay nasa ilalim ng diktadura ng tyranny, ay ako naman ay nandito sa ano, sa sa US. Kaya sabi ni Ninoy, babalik ako. Ang advice sa kanya ng kanyang mga kasamahan, wag na, wag nang bumalik, doon na lang siya sa US. Kasi pag bumalik siya, ipapapatay siya. Ipapapatay siya ni Marcos. O ngayon, pero hindi. Sabi ni Ninoy ito, ito yung ito yung sinabi niya. I will never be able to forgive myself if I will have to live with the knowledge that I could have done something and I did not do anything. 'Di ba? Yun yung sabi ni Ninoy. Hmm? Hindi raw niya mapapatawan ang sarili niya na habang nabubuhay siya at alam niya na may maaari siyang gawin pero hindi niya ginawa. Hindi niya ginawa. Hmm? Tapos uh, sa kabila ng frustrations niya sa mga Pilipino, sa kabila ng maraming nakikita niyang kahinaan ng mga Pilipino na para bagang ang Pilipino ay hindi na pinaglalaban ang kanilang kalayaan. Sabi ni Ninoy, babalik ako, uuwi ako. And sabi niya The Filipinos are worth dying for. The, the Filipino is worth dying for. Yan. Yan yung famous niyang statement. Ha? Ba uuwi siya, haharapin niya anuman yung panganib sa pag-uwi. At kung mamatay man siya, ang sabi ni Ninoy, the Filipino is worth dying for. 'Yun. 'Yun ang nangyari. So umuwi si Ninoy kahit sa kabila nang alam na may banta sa kanyang uh, sa kanyang buhay. Pero yun nga, ang kinakatakutan ng kanyang mga kasamaan ay nangyari. August 21, pag uh, na paglapag niya sa, ng eroplano, pababa na siya sa stair sa hagdan ng eroplano, binaril si Ninoy sa tarmak ng Ninoy, ng ano, dati noon uh, Manila International Airport. Yan yung picture ng mamatay si Ninoy. <laughs> Yan. Bakit hindi nilinis? Hindi nilinis ang mukha niya. Yung damit niya, na puti na kung pinatay siya, yan pa rin ang ginamit. Request yan ng kanyang ina. Request, request yan ng kanyang ina. Ang sabi ng mother niya, ano? Ang sabi ng mother niya, wag, wag nyong linisin ang mukha ni Ninoy. Wag nyong linisin. Wag nyong palitan ang kanyang damit para makita ng ating mga kababayan kung anong ginawa sa kanya. Yan. Ano? Ah, yan po yan ang nangyari. Uh, August 21, 1983, 39 years ago. Ganitong ganitong oras, kalalans lang namin nun eh, kalalans lang namin. Hmm? Yan yung nangyari dyan. Ngayon, uh, sa binurul siya sa Santo Domingo Church. Binurul si Ninoy sa Santo Domingo Church. At sa burol niya ni Ninoy, ang daming tao na gustong makakita ng kanyang labi ano grabe ang tao doon sa ano, sa Santo Domingo Church kailangan pang abuti ng 10 days muna bago siya ilibing at noong August 31 1983 inilibing si Ninoy ah uh, inilibing si Ninoy mahaba ang prosesyon oh ito yon August 31 1983 hmm? papunta sa Manila Memorial Park sa sukat paranyake. O yan. Ito yung ano. O. Yan mga kabunyog. Yan yung mahabang uh, ano. Ten days after ng burol niya. Uh, siya ay inilibing. Iprinosisyon. Napakahaba ng prosesyon. Eleven hours ang tinagal ng prosesyon. <laughs> Two million. Two million katao. Ha? Huh? Ha? 2 million katao. Ha? Huh? An estimated 2 million people gathered for the 8 hour. Inabot nga lang daw yan ng inabot daw yan ng 11 11 hours. Eh. Funeral position of slain <clears throat> opposition leader and former senator Binigno Aquino Jr. from the Santo Domingo Church in Santa Mesa Heights, Quezon City to the Manila Memorial Park in Sukat, Paranaque. <laughs> yan. Yan po ano? Yan, napakatindi niyan ng libing na yan ni Ninoy. Uh, 2 million, 2 million katao ang umaten sa o nagtipon-tipon. Ang iba talagang sumabay sa procession, funeral procession. O yan, yan po yung picture niya, no? O yan. At yan pa lang, kahit nga daw si Imelda, nabigla dyan, nanginig daw. Oh, ang title actually niyan, may article na lumabas niyan, The Funeral That Stunned the World. Ang ang funeral, ang procession, funeral procession na naka ano, naka ano, nabigla ang mundo. Na nabigla ang mundo. Hindi sila makapaniwala sa ganyan kadaming tao. 2 <laughs> million. At 'yan ang naging mitsa. Bakit? Sa loob ng matagal na panahon, Mula nang ideklara ni Marcos ang martial law September 21, 1972. Maraming mga Pilipino ang natakot bagamat uh, ang iba na mundok, kasi uh, martial law na, nagpatuloy sila sa paglaban doon sa bundok. Ang iba naman nag, uh, lumalaban pa rin kay sa administrasyon noon pero patago. Kasi talagang uh, ano noon, grabe ang martial law. Uh, ang ginawa ng ang mga tao noon Nangingibabaw pa ang takot kay Marcos dahil sa Marcialo. Pero nung mamatay si Ninoy, August 21, 1983, at sa kanyang libing, yung funeral procession niya na tumagal ng 8 to 11 hours. Yan, makikita dyan, 11, 2 million katao. Yan, the funeral that stunned the world. Yan, tama si Yela Tori. <laughs> o, oh, Sabi ni S. McKinsey, We were there at Santo Domingo Church during that time. Super nakakalungkot and all the people were crying. O yan. Kaya iyon. Yan yung mga ano. Hmm. Sabi ni Tilma Frez, Totoo po ba, Tony, that the death of Ninoy prompted the Marcoses to take our gold out of Central Bank? Ah, sige, pag-usapan natin yan mamayang gabi. May second part itong discussion ko na to. Ah, uh, mamayang gabi, ah, uh, i ko yan. Oh. Sabi ni Akak Brutus, true, maraming tao sa burol niya. Kami bilang student ng UP, pumila kami 9am. Nakarating kami sa kabaong niya 3pm na dahil sa mahabang pila. Uy, yan po, ano? Kaya yan ang nangyari noon. Uh, the funeral that stunned the world. Hindi makapaniwala ang mundo sa dami ng tao na naki, nakiburol. O oh, yan, August 31, 1983. At mulaan yan, sunod-sunod na, naiba na ang korte ng Pilipinas. After ng pagkamatay ni Ninoy, iba na ang hugis ng Pilipinas. Hindi na natakot ang mga Pilipino. Hindi na. Lumitaw na yung iba't ibang mga grupo. Nabuo na yung August 21 movement. Uh, ito po yung August 21 movement noon. Bigyan ko kayo, pakita ko yung picture. Uh, may picture tayo dito yan yan po ano nabuo na yung August 21 movement o, yan itong August 21 movement man, nabuo ito matapos yung offshoot ito pagkamatay ni Ninoy naglitawa na ang maraming mga ang maraming mga grupo yan o, isa na po dyan yan ano yung ano na yan August 21 movement Atom ang nag-organize niya ay ang kanyang kapatid na si Boots Aquino mga kasama dyan, sila ni Kikuseting. Yan. Unti-unti na oh, e Atom. August 21 movement. O oh, trivia. O oh, trivia. Si Atom Araulio, ang mother niyan ay si Carol Araulio. O oh, yan. Si Carol Araulio ay ang president ngayon ng bayan. Yung bagong alyansang makabayan. Ang bayan, nabuo rin yan. Yung bagong alyansang makabayan, nabuo yan noong 1985 yata eh. 85. Mga panahon na yan, nasa mem ano na leader na ng bayan si Carol Araulio si Dr. Dr. Carol Araulio. Mother niya ni Atom. O oh, di alam na natin kung bakit Atom ang pangalan ni Atom Araulio. <laughs> di ba? O. Oh. Yan po, yan yung ano, ito yung history. <laughs> ito yung history na gusto nilang baguhin. Ito yung gusto nilang ang history na gusto nilang i-deny. <laughs> o. Oh. Kaya yung mga tao kung dati may pagkatakot pa kay Marcos, natatakot sila sa martial law nang pinatay si Ninoy, hindi na. Nagsimula nang mag mabuo ang mga samahan. August 21 movement, bagong alyansang makabayan, 1985 yan. Lumitaw na rin yung ano, Jaja, Justice for Aquino, Justice for All. Oh, marami, marami ng mga samahan noon ang naglitawan. Yan na yung tinatawag nating lumakas na yung ano, uh, ang gamit nilang ang gamit nilang kulay ay yelo. O doon na lumitaw yung mga sinasabing dilawan. Uh, at ang gamit nilang sign ay yung L, yung L, yung laban sign. O yan ang gamit noon. O dumami nang, nang dumami yan, o, tulad nito. O, yan. Makikita nyo dyan sa picture, yung bandila nila, ang nakalagay, mukha ni Ninoy. Mukha ni Ninoy, oh. Yan. Yan na po. Hindi lang kasi colored ito, pero karamihan dyan nakas, nakasuot ng e, ng yellow. Tapos ang gamit na dyan na sign, yung L, laban sign, laban. Tapos ang panawagan na dyan, hindi ka nag-iisa. Ninoy, hindi ka nag-iisa. Lumakas ng lumakas na ngayon. Dumami ng dumami ang mga taong hindi na natakot sa marsyalo. Araw-araw noon, may mga rally na sa Makati. Ah, kahit yung busy, napaka-busy ng Makati. At saka ang Makati, hindi naman yan ano eh, mga, mga ano yan, mga professionals, ang mga nandyan. Pero sumama na sila. Sumama na yung mga nasa Makati. oh Tapos ito, tingnan nyo yan. Oh. Yan na. Halos ano na, sa buong Pilipinas, sa mga syudad, mga bayan, nagaganap na ang mga protesta. Laging ang panawagan na dyan, Ninoy, hindi ka nag-iisa. O oh, yan. Yan po ang naging resulta ng pagpatay kay Ninoy. Nagising ang bayan. Hindi na natakot ang bayan. Yan po ang totoong nangyari Oh. Tapos, uh, ang ano dyan, hindi na lang yung justisya kay Ninoy ang hinihingi ng mga tao. Ang hinihingi na dyan, ito na. O. Tingnan nyo. Justice for Ninoy. Justice for all victims of political repression and military terrorism. Fight! Against political fight, political repression, ganyan na. Ito pong pinapakita kong pictures, hindi ito EDSA. Hindi pa ito yung EDSA. Ito yung mga kaganapan matapos patayin si Ninoy. Makikita natin diyan sa litrato sa unahan si Makliing Dulag yung nasa pinakakaliway. Si Makliing Dulag, yung leader ng mga indigenous peoples, mga ano bang ano, yung sa Chico, uh, yung Chico Project, planong gawin, ilubog yung kanilang mga bahay, yung kanilang mga com communities, linabanan ng makliing dulag. Sa kalingga yata yan eh. O pinatay siya. O yan. niya, nakikita niyo sa picture. Yang isa pa dyan na nasa picture ay si Bobby de La Paz. Yang na, Bobby de La Paz. Si Bobby de La Paz ay isang doktor na nagtrabaho, nag, ano, lingkod sa mga mamamayan sa Samar. Pumunta siya ng Samar sa mga ano, mga mga mahihirap nating kababayan, dun siya nag ano, yung mga Dr. For the Barrios nung panahon ni Flavier, bago pa kay Flavier yung Dr. For si Bobby de La Paz, graduate ng UP, uh, pumunta siya ng Samar, dun siya naglingkod sa mga, pero pinatay din siya, o yan yung nasa picture na yan. Yang nasa gitna, si Edjop yan. Si Edjop ay anak ng isang negosyante, nag-graduate si Edjop ng UP, ng Ateneo de Manila University. Yan. Yang isa pa dyan, yung nasa pinakakanan, si Ninoy yan eh. Pero yung nasa kanan ni Ninoy, si Dr. Iskandor. Yan, Bicolano yan, taga Sursugon. Anong ginawa dyan kay Dr. Iskandor? ano yan, tinorture, tapos binuksan yung kanyang bungo, kinuha yung utak, tapos pinalitan ng mga ano, pinalitan ng mga basahan. Ganyan ang ginawa kay ano, kay, uh, kay uh, Dr. Juan Iskandor. Yan yan, yan yung mga nandyan sa picture. Macling Dulag, Bobby De La Paz, Edgar Hupson, tapos Dr. Janis Candor, Ninoy. Kaya yung panawagan ng mga panahon na yan, hindi na lang hustisya para kay Ninoy, kundi justice for Ninoy, justice for all victims of political repression and military terrorism. Lumakas ng lumakas ang mga kilusan ng mamamayan. Oh, uh, ah ito, mayroon pa tayong mga pictures dito. Yan. O, ito po ang mga pictures pa natin. Yan. Ito yung mga pictures natin. Dumami ng dumami. Ang mga taong lumalahok sa mga ano noon, mga mobilizations, mga rally, dumami ng dumami. Oh. Yan. Kaya malinaw, nagising na ang mga tao. Kaya yung pagkamatay kay Ninoy, yun ang nagsilbing mitsa, spark yun yung nag-spark na ang tao ay magising. Yan po, ano? <laughs> yan, yan, ano? Uh, ano po ito? Kailangang malaman ito ng ating mga kababayan. Kasi hindi nila makita yung kabayanihan ni Ninoy. Eh. <laughs> hindi nila. Yung iba, sabi nila, ano bang nagawa ni Ninoy? Oh, yan, hindi nila alam yan eh. Kaya dinidiscuss ko to ngayon. Hmm? Dinidiscuss ko to ngayon. Uh, so, nang, nang nakikita na na ang mga tao talaga ay galit na kay Marcos, si Marcos naman pilit pa rin nagsasabing hindi. Kukunti lang yan ng mga ayaw na sa akin. Sabi, kinukumbinsi niya ang US na wag siyang bitiwan. Kasi ang US matagal nagpautang kay Marcos eh. Lahat ng suporta binigay ng US kay Marcos. Pero nung bandang uli, namumonitor ito ng US eh. Nakikita ng US para yatang talagang ayaw na ng mga tao kay Marcos nararamdaman ni Marcos na parang ayaw na sa kanya ng US. Kaya si kinukumbinsi ni Marcos ang US, wag niyo wag mo akong bitiwan. Ano 'yan? Ako pa rin ang malakas. Gusto mo magpapatawag ako ng snap election. O 'yun. Nagpatawag si Marcos ng biglaan. 'Yun yung tinatawag na snap election. Biglaan. So nagpatawag siya ng snap election 1986. So 'yun na. Ang katandem niya si Tolentino. Kaya yan yung Marcos Tolentino. Si Cory naman lumaban. Marcos, ano naman, Cory Doy. Cory Doy. Alam na nadadaya ni Marcos ang ano, ang oposisyon noon, kaya nagbuo ng namprel. Kaya nabantayan noon ang mga dayaan kasi nag-namprel noon eh, may namprel. May namprel. Ngayon, ang nangyari, syempre dinaya ni Marcos, pero dahil may namprel nabantayan yung dayaan doon sa doon sa mga ano, nabantayan yung dayaan sa mga presinto. Kaya ang nanalo sa mga bilangan si Presinto, sa Presinto si Cory, Cory Doy. Pero nung kinakanbas na yung sa national canvassing na, ang uh, ang nananalo na sa canvassing ay si Marcos. Ngayon, uh, yung resulta sa national canvassing sa PICC. Nag-walk out yung mga tabulators ng COMELEC. Sabi ng mga tabulators ng COMELEC, pinapabago sa amin ang resulta. O, oh. Kaya no, na-expose na talagang dinadaya ni Marcos. Kasi sa presinto, ang nanalo, si Cory Doy. Pero pagdating sa Comelican Basing, ang nananalo, si Marcos Tolentino. Si Marcos Tolentino. Dahil sa pandaraya na yon ni Marcos, napilitan si Coring manawagan ng civil disobedience. Ito na yon. Ito yung picture ng tagumpay ng bayan rally sa Luneta. Ah, ka, nanawagan si Cory ng uh, ng rally, tagumpay ng bayan, nagmisa, pasasalamat. Kasi sa totoo, ang nananalo naman talaga sa bilangan, salamat kay Rolly Estrada sa stars na sinend, ganoon din kay Jose Jobit Marsan. Sana makumpleto na natin yung ano, yung 100,000 na stars na tinatarget natin. Uh, anyway, so ipagpatuloy ko ito. Nanalo sa bilangan sa mga presinto si Cory Doy. Pero pagdating doon sa Comelec, sa tabulation sa PICC, Salamat din kay Nucorb no Noeds, nagpadala sa atin ng Singaporean Dollars. Ano? Salamat. Anyway, pagdating sa PICC, ini-instruksyonan yung mga Comelec tabulators na doktoran, i-manipulate yung result. Ay, kaya lang. Hindi makonsensya ng mga COMELEC tabulators. nag out sila. 35 yun. 35 na COMELEC tabulators ang nag out. pag out nila, na-expose na talagang dinadaya ni Marcos yung canvassing sa COMELEC. Anyway, nanawagan si Cory na magtipon-tipon kasi dinadaya nga at sa totoo ay siyang nanalo ah uh, ano, 1 million, 1 million katao ang kaagad-agad umatend diyan sa tagumpay ng bayan rally na 'yan sa sa Luneta. At sa tagumpay ng bayan rally na 'yan, pinanawagan ni Cory civil disobedience. Ang ibig sabihin, wag nang bi wag nang ipatronize yung mga negosyo na crony ni Marcos, San Miguel, kung ano-ano pa, wag na 'yan ipatronize. Pangalawa, na na si Cory noon na huwag kilalanin ang proclamation ng kasi ang ipo ng Comelec si Marcos. Siya rin ang ipo ng batasang pambansa. So sabi ni Cory, huwag kilalanin 'yon. Matapos siyang uh, rally na 'yan na almost 1 million ang nandyan kailangan na munang i si Cory kasi baka kung anong gawin sa kanya ni Marcos. Kaya it, uh, dinala si Cory sa Cebu. Yan na yung controversial na Carmelite nuns. Matapos yung ano na yan, successful na rally na yan, civil disobedience na ang pinapanawagan ni Cory, inano na muna siya, sinecure na muna siya, dinala siya sa, sa Cebu, dun sa Carmelite Nuns. Yun yung ano, controversial na pinalalabas ni Daryl Yap sa Made in Malacanang. Dinala dun si Cory kasi siyempre nag-declare na siya ng civil disobedience. Mataas na panawagan yon, Ibig sabihin, wag nang, wag nang sundin ang mga sinasabi ng gobyerno. Civil disobedience yun. O, oh. pero matapos ito, matapos ito, narali na ito, nakita na ngayon ng US na wala na, talagang si Marcos ay nangdadaya na uh, at kailangan ng palitan. Kinausap na ngayon ng US si Ramos at si Enrile. Eh kasi matagal ng plano yan ng US, nag-aabang na ang US na kung talagang hindi na kaya si Marcos mamuno, maging handa na palitan. At ang magiging instrumento niyan, sila Ramos at sila Enrile. Kaya nag-ano na, nag-plano na sila in relay sa instruksyon ng US, nagplano na sila in relay at Ramos. Kaya lang nahuli ni Marcos si Morales, yung Morales, yan yung ano, RAM, miyembro ng RAM ni Hunasan, nahuli. Kaya pinapaaresto na ni ano, pinapaaresto na ni Marcos sila in relay at Ramos. Nanawagan ngayon sila Ramos at in relay ng tulong mula kay Cardinal Sin na ano pa tulungan sila kasi ipaparisto na sila ni Marcos. O yun yung ano, nanawagan sila Ramos ng tulong galing kay Cardinal Sin. Kaya si Cardinal Sin nanawagan sa tao na pumunta na ng EDSA, ano, pumunta na ng EDSA at suportahan sila Ramos at Enrile. O, ito na yung mga taong pumunta doon. O, ito na yung EDSA people power. So nakikita natin ang dami ng tao, 2 million katao, yan. Lahat L. Kita nyo ang sign nila, L. Laban. O, talagang ang tao, ano na, yun na yung, ano, uh, nagpipilit pa rin si Marcos, iniinstruksyonan yung mga sundalo na i-disperse. I-disperse ang crowd. Pero hindi, hindi sumunod na, hindi na napasunod ang mga sundalo. Hindi na napasunod. Yung mga sundalo, hindi na sumunod. Kasi, paano nila i-disperse yung mga tao, wala namang ginagawang masama. At saka yung mga tao, uh, tahimik lang naman sila, wala namang may armas doon, wala namang kaguluan. Saka hinarang na ng mga tao yung mga tanki. O yan, kita nyo yan, o. No? O yan na. Hinarang na ng mga tao yung mga tanki. Yan. Uh, kaya kahit pinipilit pa nila Ber at nila Marcos na gamitin yung mga sundalo, i-disperse, wala na, hindi na kaya. Hindi na rin sila sinusunod ng mga sundalo eh. Hindi na. Ah, yan yung nangyari sa EDSA. Kaya yung sinasabi na mabait si Marcos kasi hindi gumamit ng dahas, una, plano sana nilang gamitan. Kaya lang wala na rin sumusunod sa kanila. Yung mga sundalo hindi na rin sumusunod. Kasi mapayapa naman yung rally, yung EDSA uh, rally, yung pagtitipo ng mga tao, wala namang kaguluhan o bakit nila gagamitan ng dahas? Hindi maano ng mga sundalo yun. Kaya tingnan nyo yung dami ng tao sa EDSA. No? Yan, puno yung EDSA. Yan yung makasaysayang EDSA People Power Revolution. Napilit ngayong binabago ng mga Marcos. Yan ang gusto nilang ano eh, baguhin eh. Di ba? Doon sa pelikulang Made in Malacanang, gusto nilang palabasin, magulo yung people power, ano na yan. Tapos, uh, pasalamat na lang daw at si Marcos ay hindi ginamitan ng dahas yan. Pero ang totoo, uh, ang mga tao ang ano, ay ang mga sundalo hindi na rin sumusunod sa order ni Marcos niya. Yan na po naganap ang People Power Revolution. Yan na. Nang tagumpay ang People Power Revolution na ilukluk si Cory, yan. Uh, ibinalik na ang demokrasya, nagkaroon na tayo ng bagong konstitusyon. Nagkaroon na tayo ng bagong konstitusyon at ah, uh, 1987 Constitution at uh, matapos 'yan ano uh, mga kabunyog binalik na uli yung ano binalik na uli ang uh, eleksyon nagkaroon na ng eleksyon sa mga kongresista at senador 1987 binalik nagkaroon na rin ng eleksyon sa lokal, 1988 so yun sinasabi nating unti-unti bumalik na yung demokrasya yung diktadura na palitan ng demokrasya. Kaya yung mga ini-enjoy ngayon ng ating mga kababayan, mayroon na tayong kongreso ngayon na gumagawa ng batas, mayroong separation of powers, may eleksyon na. Yan ang demokrasya na naibalik matapos maibagsak ang diktadurang Marcos noong 1986. Di ba? <laughs> yan yon. Saan nag ano yan? Anong naging mitsya ng lahat ng ito? Ang pagkamatay ni Ninoy. Ang pagkamatay ni Ninoy ay naging mitya para magising ang tao. Yan ang totoo po niyan. Yan. Kaya ano ang dapat nating gawin ngayon? Ang titulo ng ating talakayan ngayon, Gunitain ang Kabayanihan ni Ninoy at ang Diwa ng Agosto 21. Ano ba ang Diwa ng Agosto 21? Na ang mamamayan, tayong mamamayan, kapag tayo'y namulat, tayo'y namulat, tayo'y nagising, at tayo'y kumilos, tayo'y nagkaisa, maibabagsak natin ang diktadura. Yan ang pinatunayan na diwa ng Agosto 21. <laughs> ano? Ayan po, ano? Ang tao, kapag nagkakaisa, kapag kumilos, at magpasyang baguhin na ang kanilang kalagayan, magagawa natin. Yan po ang ano dyan. Yan ang malinaw dyan. At yan ang kinakatakutan ng sinumang diktador, Sino mang nauupo na maging presidente na gustong maging diktador, alam nila, kinakatakutan nila ito. <laughs> Kaya gusto nilang baguhin ang kasaysayan. Eh. Itong kwento natin na diniskas ngayon, ayaw nilang ganito ang maging takbo ng kwento. Dinidinay nila ito. Ang tawag doon, sabi nga ni Richard Hidarian, historical denial, denialism. Dinidinay ang history. <laughs> Di ba? <laughs> diba? Oh, Pero hindi itong araw na ito ng August 21 gamitin nating pagkakataon para gunitain ang kabayanihan ni Ninoy at ang diwa ng Agosto 21. So, mamayang gabi magdidiskus pa uli ako nito. Paka abangan niyo po. Uh, abangan niyo. Uh, magda ang ang didiscuss naman natin. Ano bang nangyari? Saan nagkamali at bakit yung itong pinag-usapan nating legacy itong nangyaring ito ay parang nakalimutan na ng ating mga kababayan at nanumbalik ang Marcos. Anong nangyari? O yan, ang pag-usapan natin mamayang gabi. Ano? Mga pag-usapan natin mga alas 7. Alas 7 ng gabi. Kasi pag alas 9, mayroon kaming